Good morning mga boss. Welcome back to my channel. Nandito po ngayon tayo sa Arayat. Ibiyahe po tayo ng Urdaneta, Pangasinan. Doon po sa project po ni Boss Reds. Maya maya po alis na po kami. Good morning po ulit. Mga boss, nandito na po tayo sa Urdaneta, Pangasinan. Karating lang po natin nila Boss Reds. Kaya maya po kakain na po kami ng pananghali. Ito po yung Urdaneta, Pangasinan. Ito po yung sakyan ni Boss Reds. Pasok muna po tayo sa loob. Muna tayo sa kubo. Higa muna po tayo sa duyan. Ay, pahinga po muna konti bago kumain. Ay, sarap. Laga po ng kubo, mga boss. Pagdating sa biyahe, relax para pag uwi hindi pagod na pagod. Dalawang oras po may kitang biyahe papuntang right to Urdaneta, mga boss. Papahinga muna po ako, mga boss. Mamaya lang po, mga boss. Pauwi na po kami. Pauwi na po ng Arayat, mga boss. Alas 3 na po ng hapon. Let's go, mga boss. Pasa po. Yun o, mga boss. Andito na po ako sa Arayat, mga boss. Marating lang po namin ni Boss Reds. Shoutout muna po tayo. Shoutout po sa Castillo family, RC family, Malyari family, Cruz family. Hapo, shoutout po pala kay Ma'am Hansek Official. Shoutout. Shoutout po kay Franz Rivera. Shoutout po kay Robert Moreno. Shoutout po kay Reds Vlog. Shoutout po kay MTV Kwento Mo TV. Shoutout po kay Boss Louie Puyawan. Shoutout po kay Mrs. Nires. Shoutout po kay Junen Makoy. Shoutout po kay Sakalampogi, Siari Vlog, Mang Sani, Edmonton Limited Painting. Shoutout rin po sa Peña family. Shoutout po sa magiting nating konsyal na si Mark Eric Mira. At saka po si konsyal John Toy Garcia. Shoutout po kay Boy Kahon Vlogs. Shoutout po kay Pedal Dreamer Hong Kong. Shoutout po kay Oliva Anciano. Maraming salamat po sa lahat ng subscriber ko. God bless po at ingat po lagi. Hanggang dulo lang po.